Pagandang araw na muli mga boss, ang problema ni customer pag nag-start siya sa umaga o kaya nag-aircon siya, meron siyang ingay, yung ganitong tunog o, eek, ganun. O kaya pag nirevolusyon niya naman, tumutunog din, ganun din ang tunog niya, eek, gumagano siya. Kadalasan daw lumalabas yung ingay na yon kapag nag-start siya sa sasakyan niya sa umaga o kaya sa mga akyatin. At dahil nga sa pag nag-aircon siya, meron siyang ingay mga boss. Ang una kong gagawin dyan, tatanggalin ko itong idler bearing pulley niya. Ayan mga boss, o. gumamit lang naman ako dyan ng box lens number 14 para maluwagan ko itong nut dito sa idler pulley adjuster. At pag maluwag na yan mga boss, kung makikita nyo, kinamay ko na yan para mas mabilis kong matanggal itong nut. At kung makikita nyo mga boss, ito na yung nut na number 14 dito sa idler pulley niya. Isunod ko naman dyan yung washer. Ayan mga boss yung washer niya ngayon. Tapos, isusunod ko na dyan mismo itong pulley niya. Tatanggalin ko yan dito sa adjuster. Ayan na mga boss, tanggal ko na. Ito yung pulley niya mga boss, kasama yung bearing niya. Ayan. Ito nga mga boss, nung ko, itong bearing niya, pigil yung ikot. Ayan yung pinanggagalingan ng ingay mga boss. Kaya pag nag-start si customer sa umaga, eh, gumaganon siya. O kaya pag nag-aircon, ganoon. Kasi nga, pigil yung ikot ng bearing. Iingay talaga yan. Isa lang naman sigurado yan mga boss eh, kung hindi basag itong bearing, kulang na yan sa grasa. Kaya kung makikita nyo mga boss, oh, pinipihit-pihit ko ng daliri ko, ayaw niya tumuloy sa pag-ikot eh. Kaya ang gagawin ko dyan mga boss, papalitan ko na itong idler bearing niya. At para hindi ako mahirapan mamaya pag inilagay ko na itong idler bearing mga boss, ilalarga ko na itong adjuster niya, ayan yung bolt na number 12. Luluwagan ko na yung mga boss. Yan kasi mga boss, yung pag nag-adjust ka ng aircon belt mo, diyan ka mag-a-adjust, idler pulley adjuster yan at dahil nga sa nag-request si customer na pati itong steering pump motor niya, i-check ko rin daw yung bearing niyan sa pulley kung meron daw ingay. O kaya naman meron siyang kalog dahil nga sa ginagamit ito ni customer na pang negosyo. Pag ganito mga boss, madali lang naman ito i-check. Gagamit ka lang dyan ng box sa number 14. Luwagan mo yung bolt dito sa harapan ng steering pump mo at sa likuran. Nakita nyo naman ba? Diba? Tsaka mo ngayon itulak itong steering pump para itong belt niya dito sa steering pump matanggal mo. Ayan, tanggal na siya ba? Diba? Ang gagawin ko susunod dyan, uugain ko itong puli niya tapos iikot ikutin ko yan. Sa nakita ko mga boss, wala naman siyang problema. Smooth naman siya pag inikot, wala rin siyang kalog. Kaya ang gagawin kong susunod dyan mga boss, itong alternator belt mga boss, kung kailangan siyang i-adjust o kaya naman kailangan siyang palitan. Pero sa nakita ko mga boss, okay pa itong alternator belt niya. At ang problema lang, maluwag. Ayan o, oh, tingnan nyo, oh, maluwag siya pag ganyan mga boss para hindi na magastos sa si customer ina-adjust ko lang yan kung okay na okay pa naman itong belt niya sa pag-adjust ng alternator mga boss gagamit ka lang naman dyan ng combination wrench na number 12 luluwagan mo muna itong bolt dito sa alternator adjuster ayan mga boss kung nakikita nyo yung niluluwagan ko ayan siya nga pala mga boss hindi nyo kailangan tanggalin yung bolt na yan luluwagan nyo lang yan yun nga lang mga boss, medyo masikip yung posisyon nyo para maluwagan nyo yung bolt. Samahan nyo lang ng kaunting tiyaga. At pag okay na, para makita nyo, tinali ko itong lower hose ng radiator. Tsaka ako siya inangat. Para makita nyo mga boss kung paano ako mag a dito sa alternator. At dahil nga sa naluwagan ko na yung bolt na naglalak dito sa adjuster, gamit ka ngayon ng back sense sa number 12. Nakita nyo mga boss yung pinipihit kong yan. Ayan yung adjuster para yung pan belt dito sa uh, alternator, humigpit siya. Basta lagi nyo lang tatandaan mga boss, pag nag-adjust kayo ng mga belt, wag naman yung sobra-sobra sa higpit. Yung tama lang, dapat meron pa rin siyang kaunting clearance. Tapos i-check ko na itong belt mga boss dito sa alternator. Ayan mga boss, kaunting-kaunting oh, clearance lang yan. Oh. Yan, ganyan lang dapat. Huwag lang sobrang laki katulad kanina. At dahil okay na ako dyan mga boss, wala naman akong nakitang problema dito sa steering pump ni customer. Pwede ko na ngayon ilagay itong power steering belt. At pag nailagay mo na itong steering belt dito sa steering pump, yan mga boss kung nakikita nyo. Gumamit ka ngayon ng maliit na tubo, kaya flat screw mga boss, kung meron kayo yung medyo malaki, tsaka ngayon hilahin itong power steering pump para makapag-adjust ka dito sa power steering belt. Sa pag-adjust naman mga boss, gaya ng sinabi ko sa inyo, huwag naman yung sobra-sobra sikip. Dapat meron pa rin yung kaunting clearance pag nag-adjust kayo at kung sa palagay nyo okay na yung pagkaka-adjust nyo dito sa steering belt o gamit ka ng combination wrench sa number 14 higpitan mo na yung bolt dyan sa taas tapos dito sa baba mga boss sa likuran ng steering pump nyo meron din dyang bolt na ihigpitan ka siguraduhin mong maayos yung pagkakahigpit mo dyan mga boss kasi pag maluwag yan possible lumuwag yung belt mo dito sa steering pump tapos ganun ulit, makakarinig ka ulit ng ingay na ikik, kaganoon na naman siya. Di mo problema ka na naman, kaya dapat maayos yung pagkakahigpit mo. At dahil okay na ako dyan mga boss, balik na ako dito sa idler bearing dito sa aircon. Ayan yung una kong chinek na yung idler bearing niya, pigil ang ikot. Kaya ang gagawin ko dyan mga boss, tinanggal ko itong snap ring niya or lock ring. Tapos gumamit ako dyan ng socket wrench sa number 14 para maitulak ko palabas ng puli itong bearing. Ayan mga boss, tanggal na ba? Diba? At ito na mga boss, yung bagong bilhin ni customer na idler bearing. Sa pagkabit naman yan mga boss, dito sa pulley niya, madali lang naman. Nakita nyo naman kung paano ko inilagay. Tapos gagamit ka ngayon ng socket trends na hanggat maaari kasukat ng outside diameter nitong binili mong bagong idler bearing. Kung may pampres ka, mga boss, pwede rin. Pero ako kasi ginamit ko dyan, pokpok -pok system. Ayan mga boss, oh, pinalo-palo ko lang yung itong socket wrench para itong bearing pumasok naman dito sa pulley niya. Ayan, di okay na siya mga boss. Siguraduhin mo lang na maayos yung pagkakalapat ng bearing para mailagay mo ng maayos yung lock ring niya. Ayan mga boss, yung lock ring. Ano? Gagamit ka ngayon dyan ng snap ring. Ayan, snap ring plier mga boss, ang ibig kong sabihin. Pag pumasok na sa gatla nitong puli itong lock ring, okay na yan mga boss, nag lock na yan. Tsaka mo yun, i-check itong bearing kung continuous na yung ikot niya. At pag okay na siya mga boss, pwede mo nang ilagay yan dito sa adjuster pulley niya. Ayan mga boss. Sa paglagay naman ng puli dito sa adjuster niya mga boss, same procedure kung paano nyo siya tinanggal kanina, ganun nyo rin siya ibabalik. At pag okay na yung pagkakalapat ng puli, pwede mo na ngayon nilagay itong washer niya. ayun unahin nyo mga boss, importante yan. Dapat merong washer yan. At pag nailapat nyo ng maayos itong washer niya, isunod mo naman dyan sa ilalagay yung nut dito sa idler bearing nyo. Ayan yung nut mga boss o, na number 14. Ipakapit mo muna yan dito sa tread niya. Siguraduhin mo lang na maayos yung pagkakalagay mo ng nut dito sa idler bearing. At pag okay na, para mabilis ka mag-adjust, kamayin mo muna itong adjuster dito sa aircon belt mo. Ayan mga boss yung ina-adjust ko sa ibabaw. Yan yung adjuster bolt niya na number 12. Pag hindi na kaya ng daliri mo para ikutin yan mga boss, gumamit ka na ngayon ng box wrench na number 12. Ayun mga boss, ang style para mas papadali yung pag-adjust mo dito sa aircon belt mo. Ayan, nakita nyo, ginagamitan ko na siya ng box wrench na number 12. Saglit ko na lang 'yan ngayon i-adjust ia dahil sa okay na 'yan mga boss. chine ko ngayon kung tama na yung adjustment na ibinigay ko dito sa aircon belt. Pag okay na, gamit itong box wrench na number 14, hihigpitan ko na itong at dito sa idler bearing. Ipa-final ko na yan mga boss sa paghigpit. Siyempre naman mga boss kung sasakyan nyo yung gagawin nyo, dapat sigurado kayo na maayos yung pagkakahigpit nyo dito sa nut ng idler bearing. Hindi pa pwedeng maluwag yan. At hanggat maaari, after nyo mahigpitan itong nut dito sa idler bearing, i-check nyo ulit yung belt kung okay ba talaga yung adjustment na ibinigay nyo. At kung tama naman siya, pwede mo nang start itong makina. Muli mga boss, maraming maraming salamat sa panonood. Sana nakakuha kayo ng idea at kung maaari lang naman, huwag niyo sanang kalimutang mag-subscribe sa si channel ko. Maraming salamat!